Marami isda. Mahina. Para-paraan lang daw sabi kasi mahina income. Pakala naman yung nakulong. Kuwan tayo. Bila. Iya ko. Malong kilo sa nan. Ano, mga hipon malaki pasayan, ano? Oo. Apre urago wala. Urago na kasi. Nagkasto ka naman magwat. Ayan mga kaibigan, kasama natin si Poging Boboy. Ayan. Walang huling hipon. Tsaka to si Poging Badyaw. Magandang umaga. Ayan. Walang maganda sa umaga pag wala kang kayakap. Punta na, pasok tayo sa loob ng ng bunungan. Tawag dito sa amin to ay bunungan. Dito sa Bicol. Aywan ko sa ibang lugar mga kaibigan. Comment lang kayo kung tawag ditong ganitong trap. Tingnan natin kung maraming isda sa loob. Ayan o, yan ang itsura niyan. Ayan. Nasa labas pa tayo. Mamaya pag papasok tayo sa loob. Dito tayo, papasok na tayo sa loob. Ayan. Ayan yung bunganga o. Makarating doon sa loob. Shout out na pala dyan sa mga silent viewers. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Tumasahod na. Maraming hipon, malaki ay. Nagada na kulo. Buging bugo sa kabila. Nagada na bantay dagat mo. Oo. Nabangga daw. Nabangga. May gap. Napasok tayo. May malaking isda oh. Kulay pula. May isda yan. Tingnan natin. Laki oh. Laki. Anong isda kaya to? Ha? Anong sira ini? Alatan. Mga gat. Ay mga gat na kulay pula. Pula. Oo. Oo. Mga gat mga kaibigan oh. Laki oh. Oh. Malikot ang camera ko, pasensya na kayo. Laking isda. Magat na siya eh. Laki. Ano, marami? Nahina ako, pwede mo. Mga hipon eh, pwede na yan, pangulam. Oo, ito ano? Oo. Awan. Ano lang ngayon, tsaga-tsaga lang, para-paraan lang, para maka, ano. Oo. Para makakit ka lang. Hindi. Wala yung bata di ah. Sa Pegarong, hihingi yan. Hindi ah. Ayun o. Hindi mo nagawa. Daming ano, hipon malalaki oh. Ipirang ko sa'yo mo sa pasayan. Ano? Cherry. Yun mga kaibigan, dito tayo sa loob. Sinasarok na yung mga rinig. Siya yung may-ari nito ng ano. Baklad pala to sa ibang lugar, pero dito sa amin sa Sorsogon, Bunuan ng tawag nito. Ano yan? Lambat. Kita mo na Kaya kalaki si sira. Poging Boboy lambat daw. Lambat yan, lambat.
Walang hipon, kaya masakit ang ulo. Walang pera. Ano, walang pera? Walang pera. Nasa bahay kasi. Bukod sa pera, ano wala? Wala na, lahat na. Lahat. Ay, malalay natin si Poging Badyaw ay para hindi pa nag-almusal ay. Exos, kakagising pa lang. Laging tulog. Okay. Kunin niya po yan. Kura ko. Ayan yung mga hipon, mga kaibigan. Ayan. Huli ni Mang Rene. Tsaka itong napakalaking napakalaking isda, oh. Laki ng bunganga. Oh. Laking huli niyang mangagat. Tawag dito sa amin sa Bicol, mangagat. Laki. Yan. At sa ganitong hanap buhay, mga kaibigan, na bunuan, ito ang nagiging piste rin dito, itong mga jellyfish na yan. Kasi sobrang kati yan. Tingnan mo, naiipon sila dyan sa loob. Naiipon. Mamaya, bago uwi, palalabasin yan. Kaso bukas ng umaga, andyan na uli yan. Kaya pag malalim pa ang tubig, kailangan magtiis ka talaga sa sobrang kati niyan. Punta natin sa kabila. Sa kabilang bulsa. Dapat abot yun. Nagralive ka. Ay, nagliliparan yung isda sa loob. Ayo. Ay, mga kaibigan. Nagliliparan yung mga isda sa loob. Ang tumbukong ko yan, di maog pa didi. Pag yan na siya. Ayan, nagliliparan. Papasukin natin si Mang Rene, yung may-ari. Kasi sasarokin niya yung isda dyan. Si Pegarong hindi lang nagpapalatayan. Dami hipon. Ay, malaki. Malaki ng hipon. Ay, pasaya. Pag ganyan ko sa pino Huwag ka diyan. Pasaya. Yan o. Ito. Atang kayan. Ito ka kayan. Kung. Ate ko. Walo, sa Dami, oh. Dami sa loob. Niliparan yung mga malalaking hipon. Maraming sinika. Sapo. Laki. Tamang pasaya. Lagas. Nakulang. Kisil na yan. Lagas na. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Thank you for watching. Bye bye. Uwi na tayo. Na tayo ng pangulam.